Si Plapla. Si Ango talaga, wow. Tanghalian pa kayo magkalain din. Magandang umaga po mga ka-dragon. For today's episode / vlog, we are magpipitas po kami ng sitaw, And syempre, ano lang kayo paulam po. adobo. Bibili din po kami ng sitaw dahil kasagsagan pa po ng aming pabilad ng palay. Doon na rin din po kami kukuha ng pangpaulam namin sa mga magbibilad. Bali dito rin po kami naki-harvest ng sitaw. Ito po yung link po ng vlog namin. Tining! Yan, let's go! Harvest na po tayo. Let's go, guys. Wag pa yung ganito ba Ito yan? kante oh. Yung mga May pataba. ganito matanda na. Gagawin na nila ang punla. Dito dalawa tayo. Di, tiritirin mo na pang punla mo. Tiririn ko yung pudel. Ay, ito kasama na ba ito? Sarap baga pag ganito eh. Lalo pag bagong pita. Kasarap. Kung papakin ito. Yung pilanin naman na isa kasi kulang na padalang-dalang. Pag-iisa lang ba naman? Lit ng lupa. Napaka best minute sa ano talaga sa adobo. Na nag-ibang Kahit bagong lang. manamis-namis. Lasa nga lang to. Dibanti ba sa'yo? Sarap ng lalo. Pag bagong pita. Sampo, isang tali. Gusto ko nakaroon dami. Yung dami yung binigay. Ang kapal sa mga. Ay, ito bang kanto yun? Love, alam mo ba ang historia ng ng sitaw? Hindi. Alam mo? Share mo. Kilala mo si Ferdinand Magellan? Oh. Sino yun? Si Ferdinand. Bakit? Kumain siya ng sitaw. Pumunta siya dito Ferdinand dahil lang Magellan? sa... Oo. Yung Yung si katulong dati ni Lapu-Lapu. Papa yun? O si... Sa bukid. si Lapu-Lapu. Yung Yung kaaway nila pala mo ka. Oh, bakit yun lang? Si King Philip ng Spain, in order si Magellan pumunta dito dahil lang sa sitaw. Nag-order? World famous yung sitaw ng Pilipinas. Nagpunta siya dito para Joke. lang magbili. Joke lang, hindi ko alam yun. Bullshit. Parang sabi ko, parang ngayon ko lang narinig yun Nagpunta siya dito para makipag-away yata. Nakipag-away siya. Ay, joke lang, hindi ko Sabay alam. siya ng sitaw. Nagkipag-away siya kay Lapu-Lapu kasi hindi siya bintahan ni Lapu-Lapu. Yun, kaya namatay yata si Lapu-Lapu eh. Si Lapu-Lapu ba yung natalo? Hindi, nanalo si Lapu-Lapu. Ay, mali pala. Si Lapu-Lapu yung... Pintulan ng ulo yun. Si Magellan yung namatay. Yang kasi. Yung nasa tulog nung ano. Dahil lang kasi sa sitaw, makipag-away ka. Spain ko, titay gumatang sitaw. Nag-order daw si Magellan. Nag-order kay Lapu-Lapu ng sitaw. Tapos hindi daw Naubusan? pinagbentahan ni Lapu-Lapu. Nag-away sila. Hindi tuloy nakabalik na ibang bansa sila. Si Magellan. Sino ba nakapatay kay Lapu-Lapu? Si Plapla. Si Sapsap. Si Tilapia. Uy, joke lang yung kwento na yun For entertainment purpose only. Hilab kasi ano, mga kinakwento eh. Kala ko totoo. Baka seryosohin ng mga bata. Ayun pala yung kwento nun. May natutunan ako, sabi nila. Pagpapaos ka kwento, manibila eh. Baka may halo ka pa dyan kay Rizal. So si
Jose Rizal. Oo. Sana magganto yung sitaw ko baga. Ganda oh. Walang ano, butas-butas oh. Walang kauud-uod. Tanungin ko nga kung anong Ging shampoohan niya na naman ito. Namo, kadulas na. shoulders. Sina-shampoohan niya to guys eh. Kaya maganda yung hibla. Totoo? Oo. Head and shoulders kaya siya dati dyan. Bakit? Wala, may sira. Ini-sprayan Okay pa to din. para hindi siya hindi mag-fly away. Para straight. Para mag-straight. Mag head and shoulder. Baka pinariban niya pa. Kaya tignan mo kahaba ng sitaw niya. Ito guys, gagawin niya ng ano to. Binhi. Pero maganda tong binhi niya. Hindi niya ako binhi niya para pag namin yung ano to. Mas konti yung ano niya ngayon guys, tanim kesa yung nakaraan. Dati kasi ano eh, hanggang doon yun sa may dulo. Ngayon kalahati lang. Marami din po siyang ano dito, tanim ng mga talong. Check natin kung may bunga. Wow, galing-galing naman talaga ni Ango. Ang tahimik ng ano niya dito guys, kasi nasa baba siya ng bundok. Ayan yung bahay niya. Tapos may gulayan siya, may sagingan. Tapos yun, maisan. Yan. Ang dami niyang tanim. Baka ano namin niya, lagpas-lagpas. Kaya chinecheck ko. Kunti-kunti tinanim mo ngayon? Nung last time na pumunta kami dito guys, sabi niya ano daw, pakasalin na siya. Tapos isang taon na ang nakakaraan, di pa rin siya kinakasal. Anong problema ka daw? Nag-back out ba yung ano ba? Bride? Bride to be? Bride to be. Ay. Shout out daw kay ano ang pangalan? Belmonte? Mary Joy? Hindi ah. Jennifer Belmonte. Pero kayo pa rin kuya? Kung nasaan ka man ngayon, Jennifer Belmonte, umuwi ka na at magpitas ka ng sitaw dito. Mas masarap dito. Oh. Samahan mo yung ano mo, duwa mo dito. Dami na pitas ng tipas eh. Si Ango talaga, wow. Oo, kadami yan. Tanghalian pa kami magtaliin, binilisan na nga lang namin. Dami oh. Ay, talong. Kailangan ba may buntay? Yan, dito naman tayo sa talong. Katarungan. Ba't ganito yung kanya oh? Kulay violet. Iba yung ano niya siguro. Yung tanim mo doon, mag-violet kaya. Hindi yun. Hindi. Malaki na yung dahon niya. Malambya. Ayun lang malilit oh. Pag nag-side sa lupa kayo. Ganda pa ng view niya dito. Yung bundok. Ano yung tanim niyo dyan oh? Okra, mais, sitaw. Sito na naman dyan. Ito pwede na siguro to. Sira na. Kunin namin yung mga reject. Isang tali, 5. Baka matanda na yan. Ikaw, gaya. Hindi, ito malambot na ako. Ito lang medyo Pag matigas. matigas na kasi. No, Ito, ito. mabuto ngayon. Muna pinagpikpik mo basang ko. Ito, bata-bata pa to. Pwede na to. Ito, iturta eh. Ay, love, tama na. Ang dami na natin po.
Tama na? Pitas nyo, bili nyo. Gets? Hindi pa kasi namin mapakinabangan ngayon guys yung mga tanim namin at maliliit pa. Okay guys, bali ang gagawin naman natin ngayon, magtatali tayo ng sitaw. Ang dami na pang suha dito. Ala? Wait! Saktong-saktat ako ng gutom. Bakit? Ano? Saging. Ngayon ay? Pandesal? Pandesal? Kulay ka na rin. Makakating kayo pandesal din na. Wow, may pakamote siya sa amin. Wow, kamote. Kamote. Dilaw na kamote. Thank you very much. Kasi yung pipino niya kulay. Ay, meron tayo, hindi ko na itanim. Kaso kung siya, hindi siya yung kulay green. Kulay, ay yung pan talaga yun. Parehas kami ng sitaw. Baka ganyan din bunga ng sitaw ko. Galante di ba yung iya? Oo. O, galante ko. Ayan, okra. Anong buto ito? Okra. Ay, ito dami doon. Okra. Ay, ito pala patula. Magtingilan ko lang. Ano ka to? Patula ba yan? Patula ito. Agala mo tanjak mo yung Nagakuha ka di ka pa. Pagkada na. para itanim ko na. May solar siya dito. Oh. Tapos ano. Oh. Speaker. Ito may pichay ko. Ay, meron na pala. Ay, Pero hindi mo ko. Kangkong. Chinese upland lingling. Tingin nga. Kangkong. Ayan yung masarap na kangkong. guys. Yung nakatayo. Puti ito. Nakangkong. Hindi siya gagapang. Meron na muna tayo, guys. Gusto ko na mag-repot. Ilan ang isang repot? 20. Ay, nga dyan. 20 ba yun? 20 yata yun. Hindi tayo nagdala ng phone kasi. Kape. Nga magkano na yung ano mo? Ilang Merienda piraso? tayo. 14? Ilang ay magkano yan? 10. Tapos, di ba iwagwag mo pa yan? Wag na. Ay, ganun oh. Di ba ginaganon niya? Kakaunti na. Ano naman yan? Mahaba naman. Iniwalay ko na yun. O yung basta tanggalin mo na lang yung may sira. Pero Pwede yung pa mga naman. liko na pwede pa naman. Huwag mo nang tanggalin. Ano bang pagkakaiba ng liko na yan at ng tuwid? 10. Pero rin lang na po. Kumura talaga dito na. 13. Fresh pa. Sa may Manila, yan, nagkukulay na. Tapos Ay, ilaga mo lang yan 5 sa piraso. bagoong. Kasing kulay. 5 piso. Tips guys, para malaman mong sariwa ang sitaw. Pag sa Manila, kaamuyin mo itong dulo niya. Tapos nguyain mo, guys. Kung malutong yun. Pag may amoy pa siya, amoy sitaw. Umo? Meron. Amoy kon na eh. Pero kung wala ka nang maamoy, aba, bitawan mo na yan, day. Mayroong Hindi yan sariwa. ay. Anti pa siyang nagpa na yan. Amoy buro na. Tsaka mapansin mo rin naman yan sa Pahinga rin kami dito. Diyan lang lagay. Pilihan. Ay, reject yung reject. May... Iwagwag mo muna para mas mabilis. Napilian. Ayo, iwagwag yung... Tabi kayo dyan. Iwagwag niya ang... Paano ba yung Alis ka dyan. Para mahulog yung maliliit. Diyan na lang siya, te. Dito ka sa kabila. Yung ginaganyan niya, oh. Paano ba yung... Ay, dito ba? iturta? Okay, Dito dahil dyan sa sa bila. pitan. Sa pitan ay. Oo, ang ulam niyo turta. Ang ulam niyo turta. Kung Adobo. adobo. Mas gusto pa nila yun, lalo pa pag may torta. Halos lahat naman tao gusto sa may torta eh. Tayo pa naman Magpapakain. wala pang panero. Diyan ka na rin nagakuha ng pangbili mo. Hindi po. Ay, iba talaga yung Kasama pa po ito nung nung nakaraang ano niya dito. hindi mo na itanim. Hindi ko po na. Ay, ang kukuhaan yung butong patula yan, yung nasa dila, Abo. pwedeng maghingi. Pwede po. Pwede, pero isa lang. 5 piraso lang daw. Pwede pa ito eh. Magtanim Hirap ako yung ng magbalong ng patula. walang kasama dito. Kaya dapat Saan ang magkasama tanim ka mo? talaga. Di ba nandito si tatay niya kanina? Kunin ko kaya ano ko dun, te. Yung, Guma. saan? Sa bahay, dito lang sa kubo niya? Ito kay Papa. Sa Huwag kubo. na tayo, huwag na. I-text mo lang si papa mo eh. Ano, bagtulin mo lang. Kanina pa yung binili ko na, ganyan din yung ginamit nilang ano. Lileng. Oo.
Kapag niya ito ang binili ko. Ipaigid mo yung talong ate, oh. Hindi ko hindi bibis yan. Ha? Yung talong. Ate, yung talong mo. Saan ay nakuha niya? Ay napili niya? Yan. Kailangan niya pang ganun eh. Bubuhayin. Nako, dapat ligpitan niya yung Tali. diba? Sarap ang torta. Saan na yung nagawa natin? Favorite ni Pag nahulog, ano na yun? Ready. Nahulog, kay Gigi na yun. Pag nahulog, uwi daw ni JJ. Ano sabi? Dagdagan mo yung Abi yung iba mawagwag. Damihan mo mo. Okay guys, tapos na kami magtali. Ayan lang yung naitali namin. Bilangin namin kung ilang tali yan. Puno ang magic bag na Ate Paseng. Lagi na yung dala guys eh. Kinuha ko nga lang to sa bag na yan. Pagpunta niya walang laman, pag uwi, puno ng laman. Talagang ganyan. Talagang ganyan ang buhay. Talagang ganyan ang masisipa. Oh, 30 pesos guys. Ito guys, binili naman namin ng apat piraso, 10 piso. Para naman hindi siya malugi. O, diba? Meron kaming binayaran, 30 pesos. 30 pesos, 20 pesos. 20 pesos. Gigi lang may utang. 20 pesos. Opo, isabay ko. Okay, let's go. Andito na ang ating 4 wheels. Kararating lang ang ating 4 wheels. Maglalako na kami. Ayun, nagasigaw man natin, nakasinggil ng motor. Pero konti lang yung matitinda natin ngayon. Kasi ano, bundle lang tayo. Ang customer natin per bundle. Meron na tayong first customer, si ate. Isang bundle. 10 piraso, 80. Uy, napakamura. Murang-mura. Sobrang mura. 80 pesos. 10 tali na siya. Sa 10 tali, kada isang tali, 14 piraso. Ito lang yan? Sampo pag isang Pag piraso, bandilan isang tali, to kasi eh. sila pambenta nila. Ito. Pangbenta rin kasi yan, kaya mura. Bili ka na, sitaw. Sitaw. 10 piraso. Bahala na po kayo kay Amo. Oh, alam niya na yan. Thank Sinabi you niya po. na, basta't sinabi niya na nandito yung bagsak, alam niya. Sige po. Thank you. Yan o, nakasampo. Ante, sabay namin yung tinda mo. Bulaklak. Para ko. Sitaw kayo dyan. Mas mabenta yung ano. Mas mabenta yung Sitaw ni Ango. Pwede sa pango. 20 pieces pang tinda. Dalawang bundle. 20 ba dito? Oh, dalawang bundle ang order niya. 1 2 Nakyaw ka. Kayo ay hindi pa ulan sa bilat. Ay, tapos na? 20 lang yan? 20 yan? Ano ko na 20? Kisa mag-isda ka kamanasan. Mo nga ayaw lang ano. Ang bariya lang po. Tingnan mo po, 20 pa lang po. Isang bundle, antila. 80 lang isang bundle. Ano yan? 2, 4, Last 6, 8, 8, 9, 10. Isang bundle po. 80 po yan. 80 po. 14 po kasi yung laman ng Isang tali. Ayun na lang po bahala magbawas. yan. yan. Saan ko ibigay bayad? Dito po. Ayun yan. Tawa po kayo. Kapaubos si Gigi. Apat ang mahal. Magkaalmusal na kami guys.
pwede na kaming kumain. Yes. Dahil dyan, pwede na tayong kumain. Nakapagpaubos kami. Time check tayo, 8:38. 80 po. Yan guys, nakapagpaubos na kami ng aming bentang sitaw. Pwede na kami mag-almusal. Yes. At thank you po sa panonood sa aming YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. Bye po. Bye po.